76 na magsasaka naman mula sa Manawag nagtapos sa Kabalikat sa Kabuhayan Farming Program. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Sa 76 na magsasaka mula sa 4 na barangay ng bayan ng Manawag ang nagtapos sa Kabalikat sa Kabuhayan o KSK Farming Program ng SM Foundation Incorporated. Katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at LGU Manawag. Pinangunahan ng St. Isidore Learning Site ang 12 linggong pagsasanay na sinimula na sa tulong ng DSWD, Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Cooperative Development Authority, TESDA at LGU Manawag. Sa klaw ng programa ang Integrated Farming System tulad ng pagtatanim, pag-aalaga ng hayop at iba pang sustainable agriculture practices. Layunin nitong bigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ang mga maliliit na magsasaka para sa pangmatagalang kabuhayan. This is integrated farming, actually organic, so integrated crops. We have livestock, we have mushroom na tinuturo sa kanila. Although this is just a small, parang startup, demo, for them to learn kung paano mag-produce ng sarili nilang pagkain. Kahit man lang sa bahay nila, sa grupo nila, is makaprovide na sila. Bilang suporta, maglalaan rin ang nasabing mall ng 3 araw na trial market kung saan maibebenta ng mga nagtapos ang kanilang ani at produkto bilang panimula sa agri-enterprise. So inaasahan po natin na after this graduation po nila is makapag na sila selling area sa may weekend market po natin sa may harap ng SM Urdaneta Central. So binigyan sila ng area po doon para alis pa paano magpag-start po sila magbenta ng kanilang mga pananim gaya ng mga fresh fruits and vegetables po. Ayon kay Crisanto Fernandez, isa sa mga nagtapos, malaking tulong sa kanila ang mga natutunan sa programa. Nagpapasalamat po ako sa mga tumulong sa amin, SM Foundation, saka sa St. Isidore, sa mga trainer namin. Marami po kaming natutunan sa mga tinuro nila at sa ngayon na-apply na po namin sa pangkabuhayan namin yung mga naituro nila at medyo kumikita na rin po kami ng bahagya sa mga natutunan namin. Ang KSK ay bahagi ng advokasya ng SM Foundation na isulong ang inclusive growth at community development lalo na sa mga sektor na nangangailangan ng dagdag na suporta. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.